Pindata, sir. Babalik yung face slice ni para tono. Pwede. This is San Fernando La Union Public Market. So we're here with the meat section, and then earlier we went to the fish area or the seafood area. It's pretty much hard to find meats here as far as yung no, not the poultry. Yeah, same poultry and yung mga karne ng baboy, medyo pahirapan ng bili dito or hanap. They have a lot of seafoods, however, they have a lot of fish, clams, I don't know, oysters. They have a lot of that here. But we've been eating so many seafoods that I think nagki-crave na kami ng karne. So fortunately, we found a spot here that sells the liempo or the pork belly that we want. So ayan. And then in front of me is the gulayan, the fresh produce. Ayan. This is the typical day inside the public market, the wet public market. Ayan, ganito kaingay, makikipag-haggle ka sa mga kitinda. And then, kung talagang magaling ka, you can get pretty good deals here. But it's just so loud. Tapos yung wet market talagang mababasa yung paa mo. So make sure you wear shoes na you don't mind getting wet and marumihan. So ayun, ganun ang tipo dito sa Pilipinas. So we need to find Kuya Pakit. But this is where San Fernando, La Union. I don't know why I keep saying San Juan. Ayan, suong-suong tayo dito kasi very low yung tarpaulin nila. But I think it's the other way, babe. I think you're going far. Diyan ba? I think you're going far. Doon tayo eh, paikot tayo. Yeah. We went from there. So, suong-suong tayo dito sa mga tarpaulin. Yeah, we came from here. So, medyo traffic. Ampaw! Pasok tayo. Madalim.
mamalengke. Actually, ito yung pinagsunod. Yeah. Kaya't kalamin na makita aking maaragaw. Louder! Yeah! Oh, saan? Hoy, kuha lang nila ako anak. Kuha lang bakit? Sige tayo, hihina ako. Saan? Wala pa. Ready na yung dito ba mo? Ba't hindi yung malamig? Ay, hindi yung sa malamig. Ano yung kwan? Vlog ko lang. Ma'am, pakwan ninyo. Pakwan. Tuki. Tuki. Kiting ka. Karyoka. Karyoke. Karyoka. Saging. Saging. Malagkit. Kalamansi. Rotot for New Year. Oh, bukas. Dito. Ayun. Magkano ba yung madadaan? So, after doing some vegetable and meat shopping, and it's time for us to eat lunch. So we found this lutong pambahay. It's like a homemade dish. It's not really a restaurant per se, but this is what they call the turo-turo, because you just point. That's what it means. So you're just pointing out what's already cooked, and then they will serve it for you. So yan. First one is adobo. Chicken. Yeah. Yan. Ano to yung manang? Ano na to? Chicken curry sir. Oh, chicken curry. Lakdab na lahat mo. Alaya. Bacon Express. Kali mo sa ilo. Dakan. Sa? Isa. Isa po dito sir. Apo. Meron na yan te. Ayaw. Kasi lang daw. Kanilagang bako sir. Adobo.
Mountain na Pepsi. Pepsi na lang po. Na lang. Pepsi? Mountain Dew. Pepsi na lang. Oh, Pepsi daw. Ayan, sabaw. Napangkanin ako ba? Pay to the cashier. $5.25. Ilang dollars? Ba? Ha? Ilang ano? Ilang dollars? Sir, Happy New Year po sa inyo. Salamat. Ay, gusto mo na. On the go. Thank you. Salamat po. Ito po, San Juan, La Union, along the highway. Kung makita nyo to, go, check this place out. Very simple lang, pero masarap yung pagkain nila. And super busog. Overfeed. Overfeed tayo ngayon. Nga. But, nakita nyo naman yung ating pinamili. All meats, ating gulay. And we spent 525 pesos, which is how many dollars? $10. $10. Yun. Lahat ng yun. All of that for $10. And we're extremely full. So now it's time for us to go home. Wee! O, inuman na naman kayo! Hindi mo uubos yan. Apa nangalan Ilang araw na yan dito. Busin nyo na. Ay, kamot eh. Oh, lambot yan. Balat yan lahat. Wee-hee. Tapos meron pang, di ba, kuya, yung pork. Mag-ihaw din nila. Then, hi. Uy, nako, oyster. Saan nakakuha niyan? Sino nang bumili? Iba ora dadakkel dati ka ko. Malunong mo. Saan pa kayo napunta? Dito punto mo lang. May crocodile. Crocodile Park. Yeah. Pupunod doon. Pero noon, nandun na kami, may papakami sa butterfly pa. Butterfly. Oh, dadagdag din Ako. isa, di ba? Ano, Yeah, kaso, matutumba to. ang lakas doon ng ulan. Matutumba. Ita ko nga Lakas na ulan. Ang lakas doon ng ulan, kaya wala na. Yung ano mo matutumba. Hindi na kami nakapagsalita. Diyan na lang sa kabilang lamisa ipatayo. Yan sa kabilang bangir. Oo. Ano ko lang. Kabilang karoba. Gisa mo dati sangkot sa rin. May visitor for today. Wala na. Oh. Aiden! Na-meet ko na rin sila finally. Yeah. Makakagat ko nga lang, ikagatan ko. Cute-cute tong aso mo. Di pati tatay mo na sa Pilipinas, tapos sa Medellin Ortega, dito na. Gusto ba diyan? Diyan sa kami kami chair. Gusto diyan
Ano ginagawa doon? Hindi kayo niya kami check na kapatid niya. Tama na? Nagputot na. Sana di kayo abuti ng ulan, kuya. Maluluto na ba to? Bisik-bisik lang. Ayan. Papaitan. Ayan, masarap. Uy! Napaugan natin ng malapit na lumabas. Lapit na yung ano, papait na ano, yung puspus. Nakawin niya. Ano sa mga siguro mag-grab pa? Hi! Hello! Hello! Problema natin yung... Dapat documented lahat. Huwag masyado marami. Okay, tama mo na. Tara, tutok ko. Isa. Okay. Ante. More? Okay na. Super mo lang. Dapat asin mo. Nagpaglang ka natin yung pagkakalipat. Eh, pwede ka magpapakita. Oo, makakati tayo nung may papalitan. Alat. Kada mo pansin. Okay na. I thought you never go away, but now you're something like a stranger, and you're leaving another behind. Of all the things I was ever waiting for, this was the first thing of my life. But now you're something like a stranger, and you're leaving another behind. Of all the things I was ever waiting for, this was the last thing on my mind. Chiquitita I'm a shoulder you can cry on. Your best friend, I'm the one you must rely on. You are always sure of yourself. Now I see you broken Chiquitita, you and I know
Ayun pa ron. Papaitan. Inato. Asan yung ganito? Sorry. Asan yung may sabaw? Ha? Ito lang? Ha? Gina. Only in the Philippines. Di cook. Nakakaganda kayo dito. May kayo dito yan. Hindi ka matagin. Mas masarap pa na kamay. Kaya mo. Ada, may meeting ka. Happy New Year! Talagang gusto na niyang umpisahan, ha? Ang sarap. Ang siksa po. Buwan na to. Sige. Ano na yan? Undress. Undress it. Ay, ilan naman yun? 11:45? Okay, silang pa sa advance ito. Wala nag-aabol. Ano ko? Ano ito? Modified. Okay, ito. Ano ba yun? Safety. Ore mawaris ito, barang. Patingan na ron. Patingan naman tayo. Tak.